Raquel's Kitchen and Life Explorer. Magandang araw mga kabeshi! Ang tatalakayin at lulutuin natin ngayon ay ang delicious chicken alaking. Pero bago ang lahat, isubscribe nyo muna ang aking channel at i-tick ang bell button para ma-notify kayo sa aking mga new videos. Ayan po ang chicken fillet. Yan po yung pangunahing ingredients na gagawin nating chicken alaking. Nagawa sa chicken fillet. Sponsored by our friendship yan, mga kabeshi. Magluto na tayo!
Paano ba yan mga kabeshi? Sana may natutunan kayo sa menu na ito. Sa mga gustong magtanong, mag-suggest, just comment below. At huwag pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. I-click ang bell button para ma-notify kayo sa aking mga video. Maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ako sa aking sponsor for today's menu, Jessa and Wilma. Maraming salamat po. Diyos mabalos.